Alright, so positive day, Jilibers. Nandito tayo ngayon sa Barangay Batya, Bukawi, Bulacan. Yan. Kasi launching ng Rockstar Lechon Manok. Okay? So, ngayon, nag-usap kami ni Sir Chris at inayos natin mga dapat pang isettle natin. I mean, iayos. So, ngayon, open na tayo. So, ready na tayo for franchise. So, tinignan ko, syempre, yung supplies natin, available ba? So, nakita ko naman, okay, meron tayong supplier ng chicken. Tapos yung system, how it works, okay na rin. So, in other words, ready na po ang Rockstar Lechon Manok para paglingkuran kayo. So, sa lahat ng mga business owners, so pwede na po kayong mag-PM sa amin. Okay? And sa lahat ng mga taga Bukawi, Bulacan, tikman nyo na ang Rockstar Manok. Let's go! Let's go! Maraming salamat sa another opportunity na pinagkaloob mo sa amin na makatulong kami sa iba na magkaroon ng negosyo with my business partner, Sir Chris. Dalayan ko, Lord, na please bless this business, Panginoon. Maraming pang matulungan sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas, Panginoon. Lord, maraming salamat. We glorify you through this business, Rockstar Manok. Maraming po salamat. All this we pray in Jesus' name. Amen. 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 Alright, so, Jilibers, ngayon, ikakat na natin na ribbon ang ating first branch ng Rockstar Manok with Sir Chris. Di ba, oh? Sir Chris, yan. Rockstar Manok. Good morning. Rock and roll. Na tayo. Yay! Palakpak tayo. Alright, so day 1 natin ngayon, launching ng Rockstar Manok with Sir Chris. Yes. Thank you, Sir Chris. Salamat din po. Yeah. So open na tayo for franchise, sir. Yes. Kahit Ready na tayo. ready na. So sa lahat ng mga OFW na gusto mo magkaroon ng negosyo ang family mo dito sa Pilipinas, so pwede na. Or sa mga empleyado o meron kang negosyo, gusto mo magdagdag, magsimula ng iyong negosyo. So PM mo lang kami sa aming page, Rockstar Manok. Yes. And or sa aking personal FB. Yes. Sir, invite mo na sila. Saan ba ang priority area muna natin ngayon? Well, ang nakikita kong priority natin, of course, nagsimula tayo sa Bulacan. Oh. So, dapat palabas tayo ng Bulacan. Okay. So, ibig sabihin, yan yung mga target natin like Pampanga, Bataan, Okay. Manila. Okay. So, soon, yun ang mga plano natin. Yung karating nating mga provinces dito. Yes, Yan. yun ang importante. Okay. So, nagkaroon kami na actually estimate ni Sir. So, to give you an income na makatulong talaga ng malaki.
para sa inyo. Alright? So, for the details, just PM us. Okay? Alright, so maraming salamat, Gilibers. And dito sa Bukawe, Bulacan, maraming salamat sa lahat ng Gilibers nandito. Ready na kami. Buy your Rockstar Manok. Okay? Alright, so please share this video sa lahat ng maibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabagot mula dating buhay. Thank you very much, Gilibers. Enjoy the rest of the day. Yan, sir. Sabay tayo. Let's go, let's go. 1, 2, 3. Let's go, let's go. Rock and roll!